Ang programang ito ay rated JKJ, Jimarka Gaggers. Tao po. Tao po. Yun. Anong sa atin? Pabili po ng yan, galangan. Ano ka ba, kuya? Bulag ka ba, kuya? Eh, hindi po. Hindi po ako bulag. Ali, nakita mo ba to na hindi ako makakakita? Tangina to. Sabing bulag eh. May bulag bang nakakakita? Piluso po, manday ka. Sana hindi ka na makakakita. Ano ate? Di ako makakakita? Ito na nga ang kita. Siya ate. Pahingi pong isa. Yun. Oh, siya. Ito na isa. Ito na. Ito na po yun ate. Oo. Thank you po. Two 2,000 years later. Patay. Kani, kay wala dire gabantay. Kuha ginarong galanganon na. Asa man ni agyo? Tuara. Kuha jud na ron. Ate. Saan man ninako pagsakag di man ko kabalong sa kain eh. Hoy! Ingon ka, bulag ka. Hibala! Nakakakita na ako! Thank you, Lord! Angay ani, pusilunti ka. Atis na! Asa mo ko ang iagi? So, what's up mga kagagers? Nagpapasalamat kami sa mga kagagers dyan. Sa mga Sumasubscribe. Pistor, kalibot ko. Sa mga subscribers namin dyan, maraming salamat. At sa mga nanonood dyan na hindi pa nakapag-subscribe sa aming YouTube channel, you're free to subscribe and you can tap the bell button for you to be always updated sa aming mga bagong post. Thank you so much for subscribe my May daw. Correction. Sabihin mo, thank you so much for subscribing our YouTube channel. Ganon. Okay. Thank you for subscribers. Thank you for subscribing our YouTube channel. Thank you for subscribing in our YouTube channel. So guys,
Sabta na ninyo siya kay ga-practice pa ni anak. Thank you for subscribing our YouTube channel, anak. Thank you for subscribing our YouTube channel. Tara.